Okay, good day to everyone. Sa oras na ito ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-trade dito kay Coins Pro. Ano nga ba ito si Coins Pro? Ang Coins Pro po ay isang digital currency exchange platform ni Coins.ph kung saan mas pinaganda niya ang sistema ng pag uh, kukomber, ang na convert ng mga currency. i natin dito na, sa ginagawa natin dati na kinukonvert lang natin sa Bitcoin ang ating piso pag mababa ang value ng Bitcoin. At pag mataas naman ang value, saka natin kinukonvert sa piso. So, hinihintay pa natin yun na abangan. Pero dito kay Coins Pro, hindi na natin kailangang abangan. Ang importante, na up natin sa umaga o sa tanghal o sa hapon. Okay na yon Kikita ka na doon. mag please ka lang ng order. Okay na. So, bago tayo mapunta kay Coins Pro, Uh, para sa mga wala pa pong coins.ph wallet, pwede po kayo mag-sign up. Ang link ko po nandito po sa baba ng video na to. Sign up lang po kayo gamit ang inyong phone number, email address at i-verify nyo po sa ID nyo at saka address para madagdagan ang limit ng cash in at cash out nyo. Okay. Bago po tayo, para makapunta po tayo kay Coins Pro, click lang po natin to. Ito ko na to. Apat square. Okay. Ito po, si Coins Pro. Click natin to. Tapos, login po tayo gamit ang ating or kung hindi pa kayo naka-sign up, pag sign up po kayo, ga gamit din po ang login option nyo kay coins.ph. Ito. Click nyo po itong go to coins pro. Ayan, ito po. Log in with coins.ph. Click nyo po yan. Ayan. Ayan yung email address na. So, type ko na yung password ko. Okay. Sign in. Uy. Wait lang mali yata. Ulit ko na ha. Ayan na. Tapos, click natin doon. Hanap natin. Punta tayo sa email. Email. Kunin natin to, Copy natin yung eh. verification code. Tapos, balik ulit. Yan, nandito na tayo. So, bago tayo mag-trade, kailangan siyempre may laman yung ating Coins Pro Wallet. So, kailangan natin mag-cash in. Click po natin to cash in. Pero hindi na ako magka cash in kasi meron na yan. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano mag-cash in. Click nyo lang po to Yan. Then, pili lang kayo dito kung saan kayo maglalagay. Kahit saan pwede. Pero ako, dito ako naglalagay sa piso wallet tapos binibinta ko na lang ulit sa ibang currency so click nyo to tapos ito coins.ph wallet click yan yan ang, yan ang makita nyo pag ano pag pumunta na kayo sa coins.ph click nyo na itong go to coins.ph Ayan, nandito na tayo. Ito na po yun. Exchange, okay na yan. Coins Pro, PHP. So, okay na yan. Amount na lang po ang ilalagay nyo dito. Ang pinaka minimum amount na pwedeng i-cash in ay 10 pesos. At yun din ang pinaka minimum para makapag-trade. 10 pesos po. O, tapos, type nyo na ito. Tapos, pay bills. Click nyo. Hintayin nyo po yung uh, code. Enter nyo lang po yung code. Tapos, automatic papasok na po yun doon sa Coins Pro wallet. Okay, back naman po tayo doon. Balik na tayo sa Coins Pro para makapag-trade na tayo. Click nyo lang po yung back dito sa baba. Ayan, dito na tayo. So ngayon, uh, bago po tayo mag trade huwag kalimutan i-click po natin itong limit yan limit click tapos simply magbabay tayo nandito nakalagay na sa buy tapos click natin ito php kailangan pag buy php po tayo click natin itong php then pagpalagay na maglagay tayo amount dito sa 50 muna tayo kasi para mas makarami tayo 50 ngayon andito po sa taas ito po yung suggested uh, bid price nya yung mga nagti-trade yun ang pinakama ito pa yung last last price tapos ito yung mga nag ano nang sa mga nagsisil yung pinaka oh, mababa nila so ngayon copy paste lang po natin to sa bid price niya ay wait lang ha or type na lang natin ang hirap eh Mali, malaking daliri ko type na lang dito sa box na to 8.53 8.53 tapos click natin tong dito sa baba please order yan Okay, nandun na. So ngayon, magsisil naman tayo na mas mataas naman po para kaysa doon sa pagbili nyo. Click nyo lang po itong seal. Tapos, ano bang rate doon? 8.58. Ayan, 8.58. Ay. Ayan po. 8.58. ita-type po natin dito. Sa so, box na to. Dito po sa box na to. So ngayon, i-click po na natin itong seal. Seal, tapos itong XRP. Bago tayo mag-type dito ng... Ay, ba ito yung ano to? Wait lang, ko kasi kanina. Ito ay nasa sa piso ay 8. 53 na ano kanina walang signal eh kaya pinus ko 8.53 kung may nabay na siya hindi yan yung sabay kanina natin ngayon magsisil tayo i-click natin itong seal tapos click ito yan ngayon babaguhin natin yan kailangan mas mataas 8.58 Palitan natin ito ng 58. Yan. Ito ang profit natin. 29. So, ang capital natin ay 50, di ba? So, ngayon, 50.29. May profit tayong 29. Ang liit. Okay. Pero, mapaparami natin yan. Meron tayong, ituturo ko sa inyo kayo mamaya. Yung maraming business na trade. Ngayon, please order na naman tayo okay so dahil maliit ipapakita ko sa inyo kung paano maging malaki yan itong system to balik tayo sa buy balik tayo dito sa PHP at saka sa 50 50 yan pagbenta tayo anong nandun? 8.51 na ah. So liitan natin gawin nating 8 lang 8 yung buy okay Para mas mababa Kaso mas mahirap pabinta yun. kasi mas mababa mas mababa yung rate mo yung price mo yan Okay na Tapos isisil mo naman siya punta tayo dito sa sell Click natin tong sell Tapos XRP ngayon ano bang yung uh, dito 8.57 okay gawin nating 9 yan para mas malaki ang iyong tubo o profit yan 56 so may 6.25 ka ng profit ganun lang yon pero dahil sa pagmataas ang bintahan mo ang pagbinta mo hindi agad mabibili yan so ganun lang yon kasi marami hindi mas may mabababa pa sa iyo yun ang unang mabibinta okay, Kulitin natin click please order. Ngayon, ito, papakita ko naman sa inyo yung maraming ano, ng trade, sunod-sunod na trade. Para kang magtatayo dito ng grocery store. May iba't ibang price, may mababa, may mataas ang price. Tapos, na, mayroon meron ding uh, profit, may maliit na profit, may malaking profit. So, balik tayo sa buy ulit kung malaki ang puhunan mo dito, marami kang kita, simple. Kahit mapapiso-piso lang yan, sa dami niyan, para kami grocery store nga. O, 50. Malag tayo dito sa bahay ha, yan. Sa bahay tayo, bahay. Ngayon, kung ang rate dun ay 8.51. 8.51. Okay. Click natin, buy. Ay, yung, ano, yung Please order buying yan Ngayon, baba tayo Itong fifty-one Palitan natin ang Forty-one Four Tapos, please order ulit Okay, nandun na Sunod-sunod yan Thirty-one Tapos, palitan natin Twenty-one kulit ulit tapos 11 bababa siya na pababa ngayon pag bumaba ang value nyan lahat ng naka trade mo dyan at inabot yan lahat yan dadaan mabibili mo lahat yan so ngayon punta naman tayo sa sale click natin tong sale kailangan mas mataas tapos click natin XRP tapos, ang ilagay natin dito, ano pa yung rate na doon? 8.57. Okay, 57. Lagay natin 57. 57. Okay. May tubo ka na doon. 50, 52 siya. May tubo ka na 2.84. Click natin ulit itong please order. Pataas naman tayo dito. Pataas. 57. Gawin natin. 67. 67. Click ulit. Please order na naman. Tapos, 77. Ayan na. Ikita nyo ha. Bibinibilis ko lang kasi baka maano tayo sa oras eh. Hmm. Okay na. 77. Nak click ko na ba yung 77? 87? 87. Wala na. Nabusan na ako ng SRP. Okay. May nabay na naman. Tingnan natin kung papasok pa to. Ah, meron pa. Okay. Okay, stop na tayo. Basta ganun, sunod-sunod lang yon Hanggang ilan yung pwede nyo i-trade. Pwede hanggang isang daan, kung anong gusto nyo, kung marami kayong punan. Ipapakita ko naman sa inyo, ito yung mga order, clicking nyo lang ito, makikita nyo. Ayan, o oh, diba, andyan. O, oh, ang dami na. O, oh yung mga order ko yung mga nakatrade trade so ngayon dito naman yung mga na binta na at saka nabili ayan so ngayon makikita ko naman sa inyo yung book ito makikita nyo dito yan ito yung naka-trade mo yung mga binibinta mo yan oh, nakahilira dyan ito malapit na dito sa boundary ito yung malapit ng mapinta yung nandito yung mga green ano, ito yung naman yung mabili, malapit mo Nakabili ka na dito kayo, nawala na yun nandito sa malapit sa boundary na to. So ngayon, punta naman tayo dito sa, click natin tong tatlong guhit na to. Yan, ito yung mga currency. Pwede kayo mumili dito. Yan, click na yan, yun, di ba? Yan, sa, uh, yung may ar pa ito, pili lang tayo dito. Yan, except yung except po yung ating trinid kanina, ito, except yung ito. Ngayon dito, may BC, BCH, yung Bitcoin Cash, tapos BTC, ETH, yan. Click natin, pili tayo. Lahat yan pwede mo i-trade, lahat yung ginagamit ko. tinag-trade ko yan. Click natin itong BCH. Okay, tapos balik tayo doon. Click natin yan. Tapos sa trade, dahil sa trade, i-click lang natin itong trade na to para mapag-trade. Yan, ganyan ganyan. Magti-trade ka ulit dito. Ganun din ang sistema. Buy then, buy. Tapos punta ka sa piso. Type mo 'yon. Okay, hindi ko na kailang isa ulit dahil ipinaliwanag ko na kanina. So, baka humaba pa video natin. Okay. Malina na po. Anong kagandahan nitong ating uh, ating trading na ito, hindi ito kagaya ng uso ngayon na trading, parang high low games lang na pag mo at na mali yung hula mo na ubos yung iyong, pati yung capital mo ubos talo dito wala kang talo kahit isang sintabo yun ang kagandahan dito kasi ito, ito ang totoong trade so maganda pag natutunan mo ito kasi once kung ikaw may puhunan lang at sa bahay ka lang talo mo pang may isang grocery store tutubo ka, kikita ka ng kikita araw-araw, tapos kung pinunos mo lang, tatrabahonin ok, malinaw na po good luck and god bless and happy earning bye bye